So kabantay ka na nakay ganahan usbon pero dili nimo kaya tungod kay daghan kay sila no. So mo na siya tong istiyahan karon episode. Hi, this is Owen, and this is Imoha Podcast. So in this episode, we will be talking about culture, fraternity, and the lesson from the movie called Bar Boys. No, so muna siya itong istiyahan karon about the Bar Boys nga movie. Pero sa dili ta magsugod at mapaminahan kung kinsa tong sponsors. So I advise that you watch Bar Boys, the movie. Though Tagalog na siya, no, but nindot siya nga story. No? So just a quick run through sa movie. No? So ang Bar Boys actually, nagsugod na sila sa mga magbarkada na sila and nag-take sila og entrance exam sa law school. And isa silang kauban nga wala kapasar sa entrance exam, no? So katong mga nakapasar sa entrance exam, no, so nagsugod na sila sa ilang law school and then lahi-lahi sila mga problema, no? So ang problema niya kanay sakit ang iyang papa and then they're really struggling financially, no? So it's because ang iyang papa ang trabaho is security guard. So medyo maglisod din sila financially plus na pagisakit ang iyang papa, no? So muna siya problema sa usa silang mga kauban, no? Ang isa medyo hambugiro, no? Pero kabaw siya sa klase, no? So sud-sud siya mga fraternity, medyo bugoy gud siya, no? And apil siya mga hazing and all, no? So muna siya ang usa sa stories o sa iyang kauban, no? So ang isa pod, bright siya pero clone siya sa iyang papa. Dato sila, no? But he is struggling actually to impress his dad na dapat pareha po siya, no? Dapat bright siya, hindi siya grado, di ba? So muna siya problema sa isa, no? Ang isa po na wala ka pa sa law school, no? So iyang gibuhat na lang is nag-model na lang siya. I think mo po yung ganahan, no? Na mag-model na lang po siya, di ba? So to skip the details of the movie and then let's just go to the best part, which actually the last part, no? So during their final exam, isa silang kauban o isa silang barkada na hagbungunon sa usa silang mga professor, no? Actually delikado na dili siya makagraduate sa law school, no? But then tungod lagi sa fraternity sa iya hapong barkada na mo po'y nakatabang niya na makapasar siya. So basically wala siya frat pero tungod lagi kay iyang kauban o iyang barkada sad nga na may fraternity, then mo to'y nakatabang noon. So naghangyo ra iyang barkada dito sa grupo. And also, the same person nga katong hagbungon sa final exam, no? And siya po nahagbong po siya sa bar exam, no? So, iyang mga kauban, nakapasar na siya na lagi wala kapasar, no? So, niya na iyang professor na nakikistorya sa iya, no? Na anything dili niya kaya mag-inusaran lang siya, no? And iyang mga barkada na mga fraternity, and siya na lang wala fraternity, no? Wala siya grupo na gisudlan, no? So, isa sa rason siguro na nakapasar ang iyang mga barkada is because of the effort of the community or the effort of the fraternity. So, muna siya yung na, yeah, okay, I think dapat nang kamusud po mga fraternity, no? So, siguro nakahuna-huna siya na, no? But the next bar exam nila, nakapasar siya tungod kay ning sud na siya eventually sa usa ka fraternity, no? So basically I think dili man siguro tungod sa fraternity na nakapasar siya, but of course siguro sa pagtuon na gid siguro gina pero dako kay tabang nga fraternity ana na mo. So basically that's the summary of the Bar Boys ana na movie, no? So I think the lesson there is not about the fraternity, no, but I think the collective effort of the people around you, or maybe from friends, or maybe from family, or maybe from your community itself, no, or maybe siguro okay fine masud na ng fraternity ana it's because of that movie, but I think the lesson there is more on the brotherhood and it's always been a collective effort from the people around you, right? So una magud sa among panahon, no, ang frat is categorized or tag as a gang, no, dili siya fraternity but instead gang ang tawag nila, no? But because sa una daghang mga away, daghang mga riot sa una because fraternity to fraternity before, no, but actually the real fraternity is brotherhood, and I think kabalo na taana, no, and also the sorority, it's more on the sisterhood, diba? And some people use the fraternity as their protection or to be dominant in the society. So, and yeah, I think that's also a human nature or maybe a culture itself sa atua. But I think that's also the reality na usahay kung nakay fraternity or nakay grupo na mo yung kag-dominant ka sa society, no? But yeah, I think nobody can beat the culture because culture is also environment, no? And same sa story na katong na Baby Shark sa small aquarium, no, na dili siya pwede makadako kay tungod gamay ra kay ang aquarium nyo, meaning no one can outgrow their environment, no? So from the movie itself actually, I think the culture of the law students na need kay sila fraternity para lang makapasar sila, and also because of the the society and grupo gid sila. Same sa siguro sa mga any military academy, maybe from PNPA or maybe from PMA or maybe from the military institution, no, na nagi mga cultures na makiyon kag bati man siya, but sometimes it's really needed, no. And of course nagi mga culture pud nga nindot jud kayo na napuy kaayuhan pud sa usa ka tawo, di ba? But nagi makaingon sa tanan nagi mga bad culture pud nga Well, yeah, same like mo na kag na hazing, na body contact. So,
And that's really a bad culture sad, no? So, and so speaking of culture, by the way, no? So, unsa may culture na to as a Filipino, so unsa may culture na to na imuhang ganang usbon, just in case na kay chance na usbon mo. And I know lisod gina siya usbon, no, if not really a collective effort from the Filipino, but if ever lang na nakay ganahan usbon sa culture sa Filipino, no? Unsa man imo ganang usbon. No? So, let us know in the comment section below, okay? Well, I think dili lang kayo ko tas-on ang ato ang episode karon. So, I think din na po matapos atong episode. And please give us some feedback and review sa Apple Podcast or maybe sa YouTube or bisag asa ka nakapaminaw ani no or pwede ka makahatag review sa amuha din. Please, give us some review para ma-feature sa kanamo sa ato ang newsletter, okay? And I think din lang matapos ang atong episode and I nyo kalimti basta magluto, maglimpyo, manghugas, maglaba, magkaon, mag-inusara. Kanina podcast para sa Imoha. I'll see you in the next episode. And of course, I always love you. Stay awesome, guys, and bye-bye.